Hi sa inyo! Ngayon, tayo gagawa ng fruity bread packets. Ito ang mga ingredients. Loaf bread, cornstarch, sugar, cooking oil, egg, breadcrumbs, at fruit cocktail. Una, gumamit tayo ng rolling pin para panipisin ang mga loaf bread. Parang ganito. Lutuin ng fruit cocktail with the sugar. After a few minutes, ganito na ang magiging tsura ng inyong fruit cocktail. Dissolve yung cornstarch sa 1/4 cup of water. And then, ilagay sa ating fruit cocktail. Stir hanggang mag-blend sa fruits yung cornstarch. Ayan, ready na ang ating fruit cocktail. Palamigin lang ito bago ilagay sa mga bread. Ipalaman ang fruit mixture sa bread. Then, using our clean hands, lagyan ng water ang edges para ma-seal. Then, using a fork, press yung mga edges. Gawin lang ito hanggang maubos ang inyong fruit mixture. I-beat ang itlog at maaari nang i-dip ang nagawang bread packet sa itlog. Tapos, sa breadcrumbs. Bago ito prituhin. Prituhin lamang ang mga bread sa magkabilang sides hanggang ito ay maging golden brown. Mabilis lang ito maluto. Hinaan niyo lang yung apoy para hindi masunog ang mga crumbs. Heto na ang ating fruity bread packets.